Kamusta po mga kabayan? Narito pong muli ang mga maiinit na balitang ating sinusubaybayan sa mundo ng social media. Ito na nga ang mga balitang hindi dapat natin pinapalagpas. Mainit na usapin ngayon sa mundo ng social media itong isyu ni Tambaloslos na nagsawa na daw siya umano sa kanyang kabit na si Congresswoman Nograles dahil umano ay sobrang gamit na daw at parang wala nang nararamdamang kasiyahan itong si Tambaloslos Romualdez dito kay Nograles. Tila ba naiyak na lamang ng dugo itong si Nograles na ito, na tila ba umano ay feeling niya na walan siya ng milyong-milyong salapi. Ito na lamang ang nararamdaman nitong si Nograles dahil nung mga nakaraang buwan lamang ay milyon-milyon ang ibinibigay nitong si Tambaloslos dito kay Nograles na ito para sa budget na kanyang pinamumuhunan, na kahit alam naman natin na hindi rin naman umano mapupunta sa taong bayan kundi sa kanyang bulsa at sa kanyang pagreretoke. Atty. Salvador Panelo mayroon namang pasaring dito kay Senate President Zubiri na isa siya umanong nakakahihiyan sa Senado at sa ating bansa. Dito nga natin makikita. At isa nga pa lang talagang bias itong Zubiri na ito at isa din umanong balimbing, at dahil nga ay kung sino ang mas pasok sa masa ay doon siya na tila ba parang walang sariling prinsipyo. Unti-unti siyang nagagaya dito kay kuting nating presidente na isang taong walang pakikitungo sa ibang tao, walang utang na loob at isa din taong walang respeto. Kaya naman, wag na nating patagalin pa at panoorin ang buong video, at kung bago ka pa lamang sa aking channel, wag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang lagi kang maging una sa mga balitang naglalagablab at bago. Tigilan muna natin yan. Tagal pa ng eleksyon. Huwag muna natin pag-usapan yan. Di ba ganun ako sinasabi nila? Nung nagsalita yung mga congressman doon sa kanilang press briefing dyan sa House of Representatives, ang sinasabi po nila, huwag muna natin pag-usapan ng politika. Kasi sinasabi po nila, anong masasabi daw nito mga congressman na to dahil napipisil ng ating mga kababayan na maging susunod na presidente itong si Vice President Sara Duterte. At napag-uusapan yung eleksyon doon sa nangyaring prayer rally. Ang sabi po nitong mga congressman, maaga pa. Huwag muna. Trabaho muna tayo. Pagka nakapagsalita po itong mga congressman na to, trabaho muna tayo, huwag muna tayo mamulitika ha. Trabaho muna. Tigilan muna natin yan. Tignan nyo yung speaker nyo dyan, oh. Yung pag-e-epal, sagad-sagad hanggang buwan. Ito namang si Bong Revilla, makasigaw naman. Wala ka sa pelikula, sir. Kung ako sa inyo, kayo mga politiko kayo, huwag kayo masyadong magdidikit dito sa mga epal ngayong mga panahon na to dahil sukang-suka ang ating mga kababayan sa mga pinaggagawa ng mga politiko na to. Mga kababayan, hindi po trabaho ng congressman ang mamigay ng tulong except sa mga congressman natin ngayon. Kasi ang trabaho ng isang mambabatas, bumalangkas ng mga kapaki-pakinabang na batas. Yarin lamang po na hindi marunong itong ating mga mambabatas na gumawa ng mga batas na magpapababa ng presyo ng bigas, magpapababa ng presyo ng mga produktong petrolyo at mga pangunahing bilihin ng ating mga kababayan. Ginagawa po nila, namimigay po sila ng ayuda at nag-aabot ng bigas para ipaalala sa susunod na eleksyon, ako, si Martin Romualdez, binigyan kita ng bigas kaya ako ang suportahan at iboto mo sa susunod na eleksyon. Ganyan po ang kalakaran sa ating bansa. Ang tawag po dyan, patronize politics. Ang ating mga kababayan naman, kesa naman yung si Congressman B ang iboto ko, si Congressman E na lang. Kasi namimigay siya ng bigas, di ba ho? Ano po ayuda eh? Kasi wala, hindi naman po... hindi naman po nila kayang gawin yung trabaho nila. Hindi po nila kayang gawin kasi ang ginagawa po nila ngayong mga panahon na to, pinapasa nila doon sa eco-chacha, yung economic chacha, na pagka daw naipasa yun, bababa ang presyo ng bilihin, gaganda yung estado ng buhay sa ating bansa. Mga kababayan, hindi sagot yung economic charter change na yun para mapabuti ang kalagayan ng ating bansa. Unahin nyo muna. Hindi ko po ata alam kung itong si ano nagsabi nun eh. Itong si, ang bagong pet nitong si ano, nitong si Martin Romualdez na si Janet Garin. Ang siya nagsabi na pagka na isa katuparan niyang economic chacha na yan, eh bababa ang presyo ng pangunahing bilihin. Bago nyo pababaan, ito na muna, pag-usapan na muna natin. Bago nyo pababaan ang presyo ng mga pangunahing bilihin, unahin nyo na po muna yung korupsyon sa ating bansa. Ipasain nyo na muna yung pagka nangurakot ang isang politiko, death penalty ang kaparusahan. Sandali lang, nakalimutan po natin, no? Meron po tayong mga bagong member dito sa PH Update. Shoutout po muna natin, no? Bago, para mas masaya tayo. Shoutout po muna natin itong si Ma'am Esther Mickey Wick. Shoutout po, maraming salamat sa pagpapamember. At shoutout kay... Trivia World Explorer. Shoutout po kay Trivia World Explorer. Parang gumagawa rin nata ng video itong si Trivia World Explorer, no? Ano inyo po, i-subscribe nyo rin. Trivia World Explorer, shoutout po sa inyo. At kay Ma'am Esther Mikiwig. Maraming salamat po sa pagpapamember sa PH Update. Ayun na nga, no, mga kababayan. Yarin lamang na itong mga congressman natin hindi kayang gumawa o hindi kayang pababain ang presyo ng mga pangunahing bilihin, mas okay na po ang pamamigay nila ng bigas na yan. Kaysa naman ibulsa lang ng mga crocodile ang pondo ng sambayan ng Pilipino, ipamigay nyo na lang bilang bigas. Yan lang naman kaya nyo gawin. Tingnan nyo po, ito naman kababayan natin na ito, hindi naman po natin masisi sa hirap ng buhay, sa mahal ng mga pangunahing bilihin. Tingnan nyo naman po, ang ganda ng ngiti niya. Okay po yan, sir, okay po yan. Kaysa naman na... ikataba lang ng mga congressman yung ano na yan, yung pondo para sa bigas na yan, imbis na kainin ng mga congressman yan, kainin nyo na lang po. Nagsitabaan na po kasi mga congressman eh. Busog na po sila, no? Kaya busog, hindi pala nabubusog to mga congressman na to. Wala pong kabusugan yung mga congressman na yan, no? Hayok sa kapangyarihan, hayok sa kwarta, hayok po sa lahat yan, sa babae, lahat po ng pwede nilang kunin, kinukuha po ng mga ano na yan, ng mga politiko na yan. Kaya mag-ingat po tayo sa mga susunod na panahon dahil yung mga, hindi si Romualdez pinatutungkulan natin ito na, generalize natin yung mga politiko kasi hindi naman natin alam kung sino talaga yung mga gumagawa ng kabalbalan sa mga yan. Baka balikan tayo, ba't mo ko tinatawag na hayok sa kapangyarihan? Hindi si Romualdez, Kayo, kung bahala kayo, kung meron kayong ganong alam na impormasyon kay Romualdez, ibahagi nyo naman kay PH Update. Pero sa atin, wala tayong alam na ganon. Biglang kabyo si PH Update. Balat sibuyas po kasi yan si Romualdez. Tinanong nga lang siya ng travel expenses. Alam nyo po ginawa nitong si Martin Romualdez. Pinakulong po niya sa House of Representatives yung nagtanong ng travel expenses niya. Ganyan po katindi ang tao na yan. Ngayon, siguro iniisip nitong si Janet Garin kaya nag-asuha-suha siya dito kaya no, kaya Martin Romualdez. Iniisip po siguro nitong si Janet Garin na magiging presidente rin itong si Martin Romualdez kagaya ng dati niyang amo na si Panot, nitong si Noynoy Aquino. Kaya ngayon, itong si Janet Garin nag-asuha-suha siya dito kay Martin Romualdez. Pero sabihin ko na sa iyo, madam, suntok sa Mars yung iniisip mo na yan. Kung ako sa'yo, lumayo ka kay Martin Romualdez. Masisira political ka. Ngayon, random feeling po kasi nila, itong mga politiko na to, kaya lumalapit sila kay Martin Romualdez. Yung makinarya, nasa administrasyon. At itong si Martin Romualdez, pinsan niya itong presidente. Iniisip nila na ganun ang nangyayari. Ang lakas nila sa social media. Meron silang ads lagi na pinapakita yung ginagawa nitong si Tambaloslos at yung ibang mga congressman. Di ba ho? Meron ganun. Merong akala nitong ibang mga congressman, napakalakas nitong si Romualdez dahil at itong si administrasyon ni Marcos Jr. Dahil kontrolado nila lahat ng pwedeng kontrolin sa ating bansa. Pagdating sa mainstream media, sa social media, akala nila kontrolado nila. Akala nyo lang yun, kontrolado nyo, pero hindi nyo kontrolado social media, okay? Malayo pa. Hindi nyo pa kontrolado. Habang nandyan yung mga vlogger na nagsasalita laban dito sa administrasyon ni Marcos Jr. at pinapakita ay pinapaliwanag sa ating mga kababayan yung mga kapalpakan na ginagawa ng administrasyon ni Marcos Jr. at ang pag-e-epal nitong si Martin Romualdez. Hindi nyo ho kontrolado itong social media. Bayaran nyo na ho lahat. Bayaran nyo na lahat ng mga vlogger, mga content creator na hindi naman nasa politika dati at ngayon pumapasok sa politika. Bayaran nyo na ho lahat. Walang problema yan. Ha? Dahil alam namin na ang katotohanan pa rin ang mananaig. By all means, bayaran nyo lahat ng pwedeng bayaran. Bilhin nyo lahat ng pwedeng bilhin. Ads, vlogger, lahat. Hindi kayo magwawagi. Yung huling gumawa ng ganyan, naku po. Ngayon, sirang-sira ang pangalan, kaya tigilan nyo na po yan. Pero okay lang. Habang nasa inyo ang kaban, nasa inyong kapangyarihan, gawin nyo na yung gusto nyong gawin. 6 na taon lang naman yan. Pagbigyan na po natin. Kawawa naman sila. Yang si Marcos, ang tagal niya na pong gustong gawin yan. No? Panahon pa nitong kay ano. Kaya nag-vice president yan dahil gusto niya maging presidente kasi gigil na gigil po siyang gawin niya yung mga bagay na yan. Yung gayahin niya yung kanyang nasirang ama na si Marcos Sr. Baka pag dideklara ng martial law, gawin din itong si, itong si Marcos Jr. Kasi ginagaya niya lahat. Ang isa lang ang hindi ginaya at natakot itong si Marcos Jr. Doon sa administrasyon ng kanyang nasirang ama yung paglayo sa mga Amerikano. Natakot po siya kasi si Marcos Jr. nung lumayo siya sa mga Amerikano, doon na siya nakaranas na sandamukal na problema. Sabi siguro, lesson learned na to. Alam ko na yung nangyari sa magulang ko. Noong kinalaban niya Amerika, yun, pinatalsik siya. Yari. Kaya alam niya na po ngayon, imbis na lumayo siya sa Amerika, talagang ginakap niya Amerika. Pambira talaga itong ating presidente. Pambira. Dumako po tayo dito sa mga Nograles. Ito po mga Nograles na to. Sorry. Ito po sa mga Nograles na to. Mag-ingat po kayo dito sa mga Nograles na to. Kung ano po ang strategy ni Janet Garin, ganun din po ang ginagawa nitong mga Nograles na to. Ito po yung si Migz Nograles na ngayon. Dati po, nung pagkapanalo ni VP Sara, talagang binati niya. Itong itong Nograles na to, ginawa pang gabinete nitong si dating Pangulo Rodrigo Duterte. Hindi po atay yung isang Nograles. Yung isang Nograles, kasi dalawa yung Nograles na yan. Isinama pa siya sa gabinete ni dating Pangulo Rodrigo Duterte. Pero ngayon, hinihimot po nila ang tumbong ng administrasyon ni Marcos Jr. Okay lang yan. At least alam na po natin ngayon yung mga Nograles. Yan talagang ganyan. Sa bagay, ano naman talaga yan. Baka sila ang linapitan ng administrasyon ni Marcos Jr. Pero malabo po Kasi itong administrasyon ni Marcos Jr., di niya naman pwedeng lapitan itong si Congressman Pulong Duterte. So kailangan nila ng wingman dyan sa may Davao. At ang pinaka pwedeng maging wingman nila dyan, itong si Migz Nograles at yung mga pamilya Nograles. Kaya Nograles ang pinili nitong administrasyon ni Marcos Jr. Well, okay rin naman yung moves na yun. Kasi ang galaw po talaga ng mga politiko, kahit sino pang presidente, dapat meron silang isang mapagkakatiwalaan na wingman sa isang distrito para malaman nila kung ano nang nangyayari sa politika doon sa lugar na yun. Tama nga naman, ang Nograles kasi kalaban niya ng mga Duterte noong unang-unang panahon pa. Ama nila, yung masirang ama nila ay nakalaban po yan ni dating Pangulo Rodrigo Duterte. Kaya ngayon, hindi naman nila pwedeng i-recruit itong si Congressman Pulong dahil nga napaka-vocal niya dito kay Tambaloslos. Ang pinaka-best option para dyan, walang iba kundi itong si Migz Nograles. Okay? Pakinggan po natin itong mga kababayan. Pero una nang ipinahayag ni Vice President Duterte, siya ay nakikiisa sa panawagan na pairalin ang batas at katarungan sa hinaharap na issue ni Pastor Quiboloy. Aniya, ang mga ginawang pagdinig laban sa butihing pastor ay isang pandarahas, hindi patas at isang trial by publicity. Ito naman ang naging payo ng pangalawang Pangulo sa hakbang ng House of Representatives laban sa franchise ng SMNI. I would suggest sa SMNI is to consult their lawyers kung ano yung pwede pang legal options nila with regard to their franchise. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News. Alright, Attorney Sal, you were saying? Alam po ninyo yung sinasabi ni, tama si BP Dasaradon. Unang-una, wala kaming usapan about ni dating Presidente Duterte ng Duterte-Duterte tandem. Mungkahi ko lang po yun. Mungkahi ko lang given the circumstances surrounding the present political situation. At ang reaksyon nga, gaya binida ko na yun dito, reaksyon ni Presidente Duterte. Eh, matanda na nga daw siya. Gusto niya na mag-retire. Sabi ko, 4 na taon na lang yan. Pwede ka pa rin. Lakas mo pa eh. Pero, alam po niyo, the decision whether or not yung pong mag-ama ay tatakbo o hindi will not be coming from them. Believe me, pareho rin niya nung tumakbo si dating Presidente Duterte. 10 taon kung nililigaw, binibuisit, kinukulit. Hindi naman, kasi ayaw niya talaga eh. So, what made him say yes? Who decided for him? The people, kasi there was a clamor. Yan ho, ang magdidesisyon niya ang taong bayan. Pag nagkaroon ng panawagan, kilusan na sila'y tumakbo, eh, wala silang magagawa. Hindi maindian. Kung hindi ituloy. Eh, ayan po ang magiging kalakaran dyan. Eh, tandaan nyo, noong 2000, nung nakarang halalan, hindi ba yan eh, ako rin po ang nagmungkahi niyan. At sa survey, sila ang pinakamataas na tandem. Yeah. Kaya lang nga, dahil nga madelikadesa yung mga ba, nakakaya naman, kami pantanong, pinabayaan na lang nilang iba. Eh kaya, natigil. Pero this time, mukhang iba ang sitwasyon eh. The situation is, pinipersecute sila. At ang mga kababayan natin nagre-react kasi, there is no reason for persecution because these two have invested so much of their time, talent, and resources upang makapagsilbi sa bansa ng matapat. At nakita naman natin ang resulta. O yan ang katotohanan. On another issue, Attorney Sal, matapos mabilis na inaprubahan ng Kamara ang panukalang magtatanggal ng prangkisa ng SMNI, sinabi ni Senator Grace Poe, and I quote, "To my knowledge, this is the first instance that a proposal for a franchise revocation has made significant progress in Congress. We should subject this to the utmost study and scrutiny as this shall set a precedent for future legislative franchises. The committee shall seek the consensus of the body on this," and of quote. Dagdag naman ng senadora, hindi kailanman naging tradisyon ng Senado ang pag-railroad ng anumang hakbang. Samantala, sinabi din ng ni Senador Ron Bato Dela Rosa, and I quote, "We will just take it as an ordinary bill. Kung kinakailangan i-prioritize, edi sa liderato ng Senado kung anong desisyon niya para sa treatment ng bill na yan. Pero ako, hindi ako mananawagan ng gawing priority," and of quote. Hindi ba sinabi ko na, yan naman nung kahit anong gawin nila dyan sa Kamara ng Representante, nag-revoke, i-revoke. Eh pag ayaw na mga senador, wala yan. Wala yan. So, nasa kamay. Kaya nga sinasabi natin dati yung mga kababayan, ano yun na, kasi yung House of Representatives, wala naman kayong laban dyan eh. Pagdating na lang sa Senado, doon na lang magkakaalaman. And even kung pumayag ang senador, eh, naki-Presidente Marcos Jr. pa kung pipirma niya o hindi. So, hindi pa tapos ang conflict. At sabi nga niya, ni Senator Grace, it will set a precedent to sa mga future franchises sa Attorney Sal na kapag nagkamali yung anchor, pwede nang ipatawag sa Senado at Kamara at pwede rin na at stake ang franchise ng isang network. Tsaka let me correct, itong mga, hindi ko naman maintindihan itong mga reporters na ito, inahalin tulad nila ito doon sa ABS-CBN. Na nirevoke, wala pong revocation sa ABS-CBN at the time. Non-renewal. Wala silang hindi sila pinayagang mag-renew kasi during the time that they were operating, natuklasan na maraming violation at maraming ginugol na panahon. Hindi kagaya nito. Ito, isang linggo lang yata, dalawang linggo lang na nag-hearing. At ang hinihiring pa, hindi naman yung franchise, kundi yung dalawa eh. Dalawang angkor eh. Oo. Kaya, hanggang sa umabot kay Pastor. Oh, exactly. Kaya talagang ni-railroad. Sinagasaan talaga nila. Walang kalaban-laban. Mm. Yan ang katotohanan niya. Yan ang totoo doon. Real talk. Samantala, binigyang pagkilala naman ng ating apat na mga kongresista ang hindi sumang-ayon sa panukalang i-revoke ang prangkisa ng SMNI. At isa, dahil alam naman natin na may consequences sa kanilang naging desisyon, sila ay si Pampanga 2nd Representative Gloria Macapagal-Arroyo, Davao City 1st District Representative Paolo Duterte, Duterte Youth Party List Representative Drixie Cardema at Kabayan Party List Representative Ron Salo. So sila lang pong apat ang bumoto ng no na para hindi ma-revoke po o para no to the revocation of SMNI franchise. Hindi na sila makakatanggap ng budget. Yun lang. Yun ang pwedeng consequence na mangyari sa kanila. Yun lang. Yun lang naman yun. Pero alam mo, Atty. Sal, dito sa front page ng The Manila Times, sabi dito, Marcos says dialogue with China to continue, PH not poking the bear. So, with this, Atty. Sal, kasi laging ito ang tinatanong sa Pangulo, ano, kay Pangulong Bongbong Marcos, at with our very, very close alliance with the United States, ano ang magiging epekto nito sa magiging relasyon natin sa China. Ayan. At the same time, pakinggan niyo yan. Yung kinakatakot ng mga geopolitics, yung mas lalo pang lumala ang tensyon at madamay tayo. And the President is saying that PH is not poking the bear. What's your take on this, Atty. Sal? Philippine not poking the bear. Eh, ano bang tawag mo doon, Mr. President? Tickling. Eh talagang, yeah, whether you like it or not, by our actions, we are really poking the bear. Kaya naaasar si bear. Eh, hindi ko nga ako maintindihan kung bakit hindi tayo natututo sa mga nakaraang kasaysayan natin. Kaya mga Amerikano, talagang pakialamero yan. Basta sa interes nila. Na correct, dapat correct lang naman sa isang bansa. Pero ang problema, damay nga tayo eh. Sigurado yan. Eh, natatanda mo si Presidente Marcos Jr. Kaya, o si Presidente Marcos Sr. Sabi ko nga kahapon eh, I cannot even understand why this president of ours, hindi niya makita nung yung tatay niya. The reason for the ouster of the late President Marcos was his initiative of dismantling the military bases. Dati kasi 50 years siya ng military bases. Ginawa niya 25 years nung naging presidente. Pagkatapos hanggang nawala. Nawala. Nung panahon naman ng Cory ba yun? Yun ang naging dahilan kung bakit siya tinanggal eh. O dapat nakita ni Presidente Marcos Jr. Yung mga maniwala kayo, yung mga basis na yan, yan ang magiging dahilan kung bakit tayo sasalakayin ng China. At sinabi nila ng harap-harapan eh, we are friends, but you're allowing them to put bases that will attack us. So we'll have to attack you. That is logic. Common sense po yun. And with that kind of logic, bakit hindi kinonsider na ating gobyerno? Ay, yun nga ang pinagtataka ko. It's only President Marcos Jr. who can explain that. And this is the first sauna niya. He even mentioned at Atty. Sal, no, that he will continue the friends to all enemies na non-foreign policy. And sa tingin mo, Atty. Sal, napapanindigan pa niya itong klaseng foreign policy? Eh, basta ako, ang suggestion ko, Mr. President, you talk with the President of the People's Republic. Yan lang. Walang iba yan. Yan lang yan ang solusyon dyan. Mag-usap kayong dalawa. Eh, ayaw ho yun. Magagalit yung ano niya. Magagalit tong mga Amerikano sa kanya. So, ulit mga kababayan, magkita. Maraming salamat sa inyong panunood, mga kabayan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang mga kapanapanabik na nilalaman. Hanggang sa susunod na video, ingat kayo at mabuhay!